Kimas to si Datang Unjok. Tapi sila mo, mantika pa, tigurami ma. Una sa sawad na na. Naimas. Ang pausap. Nandres na yung katurog pa yun. Isang ubor na lang, bro. Ha? Isang ubor na. Nagtaktakawan man natin kuhan. Sa bunga na yun. Nantek. Pakada kami. Pakada, madipuon lang. Yunaan lang gamin, nalaan sa bunga na tatan. Kasi sa bunga na, tagsirap. Pau, ano masan? Si Masindar. Muda Uy, Andres, mangkan! sa higpo na sila. Nice. Ano naman tinalaramid mo sa rabiin niya na kaskatsa ka man na yun? Baka di na pinadilin ako na. At sad ko lang ba? Bartek gabi na eh. Partner na partner talaga ito sa usawan tayo. Ano yata pinggan mo? Ano ko? Pamabuli lang. Kaya mabalinti ka sa Ano? Yes, makan, kumamit kan. Lagi masali si Diamond eh. Kaya talo kaya yaw. Turbo, di pinagturog ko. Kakapsuta di rabi, nangyala kami ni bakit ko kayo. Nice. Una yun. Sana all. Hindi na una, iba mo sa muraam. Nagkalyo ka rin daw. Natsanangkan sa Pirmi Andres ah. Nagkalyo. Kapi-kaki din na lamis na kapi noon. Ba't hinimpla kapik ya? Kuya nato na eh. Dahil, Ato na hindi sakam. nagsangpag ka nga talaga. Ano, kaya mo kanta piti kuha na sa bunga na yun ah. Ano? Bagong na, namimas. Salt and sweet coffee ko na nakuha. Gabay-gabay ko man karag. Una naman sila. Ubusin ka man tita na Kapag nyo ata, Dapakat na ni Bakis ko yun. sinanga yung mga di pa, di sigay ko gilubugan. Apa dyan sigay mau? Okay din. Ay, wala makisigsigay ka mo lang yan. Ginianjok ida parang natin sa bungana, nagkatong kasabaan na. Nalawalidad duman, di tayo pakada. May miss pinang natatata na eh. Kaduam. Nakaraman ti kuhatan. Tinapgad. Ay, why? Apa yung mumaon? Sino nagibaga kanyam? Napakakuha, natagtag-inap ko lang. Pwede at tamot ko sila mumag. Tagtag-inap ko kami ng dries. Amo maun, napagsati pinagtagtag-inap ko. Mum nagjalanda di CR. Maum. Maum pa 10 seconds na luwaran natin. Kasi aja ba? Uy, Andres, burgarin Daw tala makamad eh. Nga bibigay. Ang mga kamay, sa kong kangasaw. Ilmunong pa yung mga muna na ah. Kayak gamin, kayak nagsaungang mga eh. Katawan ko na, apa sila? Nakaramang kamat na gadain. One, bagoong. Ayun ko lang ya. Siyempre. Ne, nakaramang mo natin, patubo lang. Nagalanganan ka talaga, Andres. Masa Awan. ano, naman? Pagkitaan ni ko, Tuwang na. alam mo yaw, nagsalswit din na ba? Madimoy, parbangon. Parbangon. Kasi kasi pagkitaan di ko atin ang lakay, basta medyo lumumalamuit kasi na. Apunin mo talaga yan, Andres. Ano yun, gana kay lakastan. Salswit, tibigat, salswit, daw salswit, pwede parbangon. Di bale, legal. Yeah. Walang nasasaktan kundi ang aking kamay lang. Tingnan mo siguro ya. Siyempre, palo kaya mo, pairot. Mga kaitan, Andres, nagpalpak ka na talaga. Kasta kay laptan ah.
Hindi ka kasasawan. Maram, nagkakasawa. Nakapabisimot si Dayo. Kaya, Mamot ka na. Gusto Ano ko na? ka ba? Damdama tirak mo lala. Patulong niya kaya ka naman. Kanyang notan. Hindi masati ko anan eh. Ano mata? Hindi na minsan. Natanggal di ko ata. Gaya ilay. Sertikitan. Tilbit na. Kasi take sample nga talaga nga. Kailangan mo nga. Dapat Complete namin, konti, nag-limit kuwam. kayo. So, mo no, motor ka. For safety ba? Ano siya, may saka mo lang. Pangag- Hindi helmet. Apag ilmitak to motor ka, magbagnak. Di mo riyutak siya. Itas ka mo mumuryo mo, boy. Ngayon, hindi mo sa tamangan sila. Wala mo riyot. Ako, di pangaling tayo. Tingnan na. Ay, mas kano ata, wari ko madi ka luto ata sa bunganay, kung mabali mo ka lang. Wari sa riwa. Nyakaldeng. Pagtado mo, agi ba ba say? Pero kasag-sag po. Timpla mo ti suka ka da sibuyas. Okay. Ah, sisig. Uy, wari madi mo luto. Sisig kapukan. Ang kanya mo, ano yung pinagbalikas mo? Ang sagpat tayo ah. Gala kang tumantunukan. Baka naman. Lumalim sa bunga na. Sa bunganay na. Hindi ko mamamangala. Awan ti rabong tatak eh, madi pinagrarabong. Hindi ko kayo mawalan dabong na. Awan. Hindi mo sibsibugan nga sa no. Abun mo agamen. San esprayam. Tipulyar. Hindi kaya, kahit ko organic. Bunin niya. Di takit no ang. Manyor. Okay. Pero kapsat ko ah. Ay, kurang ka lang tikaan ng rice. Kantsaw ka lang ng kantsaw. Ikaan mo lang ata. Pinaumpat ko rin dira ba eh. Ikaw ka Baka pasunod ka pa yada ay, ngalagay. Katorturo ka lang na kami nang kanya yanak ko ba. Grabe ka man. Sa ukay nga sa o. Mga kakit din ta ko ah. Nung may busta atin, tama nagsapol pangal daw tan. Sige, ita baka bareng adun tunaran na di screen ta di kuam. Pagpakpakatan ta. Sa bunga na yung manin kin gurami man, nagtipid ta gani. Kasi digman Disember no, nagadon anak ay ko. Riga tayo. Kaya mo kuras. Nodda lakit tayo. Una, adunaran siguro sa kilabtan manong Domingo ta di na sanga tayo gal. Ayaw magnunusa. Tipid din sa. Hindi na talaga mga uli libre. Ang bining mo. Oh, Bak sama na pinipid din eh. Mahal daw tamo sa atin ha. yan, puso ng buhay. Oh, giliw. Oh, giliw ka.